Hello. Natanggan ko na nakamute pala eh. Ah, nakamute. Sorry, sorry. Napindot yung mute ng pamaan ng apo ko. Kasi galing po ako sa Butuan City. Karating ko lang. Mga 2 hours ago karating ko lang. So hindi ko na check. So anyway, ulitin ko. Ah, ako po. <laughs> sayang na nabanggit natin. No? Anyway. Ako po si Engineer Toto at dito naman tayo kahit madaling araw, last 12 si ay galing pa ako fresh from Butuan City at ako ay magla-live sa inyo sa ngayon at ang inaasahan ko lang ay, ay yung dito sa ano mga OFW natin, total kayo naman ay mga malalakas na, OF, na Pilipino kasi kaya niyong impluwensyahan yung inyong mga kamag-anak sa Pilipinas. So, ngito ako po, ako si Toto, no? ipakilala ko muna sarili ko po si Inyo na Toto at itong aking palatuntunan na katotohanan at kaaway ng kasinungalingan. Ako po ay tinatawag ni Idol Epifanio Labrador na kalbo pero sabi naman ng nanay ko ay gwapo. Sabi naman ng misis ko, ako ay Vin Diesel o Vin Crudo na vlogger ng Pilipinas at ang misis ko ngayon ay sa bakasyon ko mga kababa ito mga black, mga subscribers ko mga taga Bohol no si ano si Mel Mendez Bulabos at saka si Rodisale na taga Bohol no si Bulabos ay taga Ubay Bohol si at yung iba pa mga brads ko diyan sa ano sa Tubigon sa uh, kwan, sa Tagbilaran nga branch ko sa Alpha Cosine Theta o Alcotans Alpha Alcotans Alpha chapter diyan sa tagwilaran. So anyway, ang ito ang mga, mga problema nating ngayon no pero bago ko sasabihin napansin niyo ba no uh, na mayat yung mukha ko kasi ito po ay pang labing isang araw ko ngayon para sa fasting So nakalampas na ko ng 10th day, sa butuan ako nung pang 10 araw at saka pang 7 na araw. So 10th day, sa ngayon, 11th day. So sigurado ako matutuloy ito. Kung bakit ko ginagawa ito, huwag kayong magalala, hindi po ako masasaktan dito. Ito ay napag-aralan ko ng husto at malalim. At alam ko ang magiging resulta nito. Ang target ko pong pagpapastig ay 45 days. So kung nasa 11th day na ako ngayon, Meron pa akong 30. Ito kasama ngayon, meron pa akong 35 days so, to go. Anyway, ano magiging resulta? Ganito po 'yun ang science or dito, explanation. Ang ating katawan po kapag nyo, ayon po sa discovery ng isang Japanese scientist na ang pangalan niya, i-google ko si ado, si Yoshinori. So, na inawardan siya ng uh, natawag na Nobel Prize na 10, 10 million dollars. So, siya ang nakadiscover kasi noong 2016 nito otopagi, si Unisori Osome. So, kanyang uh, in-explain at napatunayan na sa mga eksperimento sa American universities, sa Japanese universities, proven na po tested and proven. Ang ito lang ay kumakaya ninyo. So, ang uh, ang autophagy, so magpagutumin mo katawan mo, ang ang unang gagawin mag magiging reaction, ang katawan mo kakainin niya yung carbohydrates na natira sa loob ng katawan mo at lahat ng sugar na nanggaling sa carbohydrates. So pag maubos yan, kasi tuloy-tuloy na wala kang kain, kasunod na kakainin ng iyong katawan ay fats, yung makataba. So, yan ang rason po na lumiit ang mukha ko. Uh, lumiit din ang aking baywang. At uh, lahat niyan, ano, um, kung tumayo ako, kung nakita lang ako, kung i-compare niyo ko 10 days ago, as of now, eh, kung nakita niyo yung litrato ko ngayon sa Facebook, na kung saan ay nakatayo ako sa katabi ng naging client ko noon sa Butuan City, kasi nakita kami doon, at ang uh, nagpa-picture kami kasi pumunta pa rin sila para i-express nila yung kanilang pagmamahal sa akin. Kasi mandakan mo naman, 200 families sila. Sinalba ko sila sa rate of demolition. Pinapademolish sila noon ng judge ng RTC Butuan City. Pero naipanalo ko. Uh, 200 families, imagine that. So kung paano ko ginawa yun, naikwento ko na nitong uh, ibang noong araw pa, pwede kong bibigyan ng panahon na ito ikikwento sa sunod na araw. But then, that's the only way na sabihin ko lang nagpasalamat sila. Mahal pa rin nila ako kahit na disbarred na ako o natanggalan ako ng isensya. Kasi because of me, uh, naka, natanggal yung tanikala. Biro mo mga bahay na 200 houses, wawa sa akin lamang dahil sa otos ng RTC na ipanalo ko po sa regional, sa, sa Court of Appeals. Okay? So next is, kung maubos na ng katawan, balik ako sa katawan natin, yung taba, mawawala na, ang kasunod doon ay mga protein. No? Pagtapos, kung wala na siya makain ng excess proteins, ang mangyari sa katawan mo ay maghanap ng iba pang pagkain. Kasi tuloy-tuloy kang walang kinakain, tubig lang na may kunting asin. O di kaya liquid na makatulong, nirecommend ako dyan, Coke Zero. So ngayon, hindi naman advertisement yan, ha? kundi talagang katotohanan lang ginagasik. pwede mong gamitin yan. Kasi meron 2% na potassium at 2% na sodium yung coke zero. Pero zero sa lahat. Wala siyang carbohydrates, wala siyang fats, wala siyang sugar, wala siyang protein o ano pa. At saka zero calorie So ibig sabihin kasi ang calorie Diyan mo masusukat yung pagpataba ng tao. May sasunod ko na na araw, ipaliwanag yan. Singit-singit. So ngayon, pag naubos mo na yan, ang sunod na kakainin ng katawan ng tao ay bakterya. Kaya yan po ang dahilan kung bakit yung jingle ko ngayon ay wala ng amoy. So na pinatay na yung bakterya na nagkukos ng UTI. So next is kung naubos na yung, maubos na yung bakterya, kakainin ng kasunod ay tinatawag na virus. Yung virus po. Kasama na po dyan yung AIDS virus. So kung makakain ang buong katawan natin ang lot virus, that's the only cure. I do believe that's the only cure for AIDS. So lahat ng mga, kay mga subscribers ko na nagdududa na mayroong AIDS kayo, pag mag kayo in 45 days, kasi proven na to, tested and proven, na na-interview ni Dr. Eric Berg, na isang magaling sa mga uh, quad autophagy sa buong mundo. American doctor, I na-interview yung French-American na may na pasyente na may colon cancer. Now, he was asking all doctors he knew what to do. But all doctors he knew told him that you had only six months to go. So because of that, he was so lucky enough that in 2016, he found, he read that article on YouTube on uh, Google about Dr. Yoshinori uh, Yoshinori Osumi Yoshinori Osumi a uh, Japanese scientist who was awarded with Nobel uh, 10 million Nobel award 10 million US dollars so tinisinubukan niya walang a problema lang sa ngayon, infant stage pa ngayon, wala pang fixed the period kung gaano kahaba yung dapat mo ipagutom sa katawan mo. But then, ginawa niya 45 days. Sa so 45 days, until now, nag-usap sa 6 years daw na wala na yung cancer niya. Ganun na ako simple. So, ibig sabihin, sa virus, pag yung virus sa katawan, kakainin na kasunod ng katawan natin ang cancer cells. Thereafter, mag-generate siya ng bagong cells. Kaya magmukhang bata ka. Siguro, ganun siguro nangyari sa akin. Napansin mo, ay eh, six, mag-60 na ako, mag-senior citizen na ako, pero look at my face. Ganun na kasimple. So ngayon, uh, in, uh, binibigay ko sa inyo lang, hindi lang yung political issues ang in educate ko sa inyo, kundi pati na rin sa health issues uh, walang pasintabi lang sa mga doktor dito no wala kayong makukuhang magagamit dito ng mga medicine or whatever these are all pure natural things okay so hanggang doon lang muna tayo next is ang topic talaga natin dito sinasabi ko na yari time na niyayari na talaga ang Pilipinas at Pilipino at ang yumayari dito lumalabas sa talaga umamin na rin si BBM na siya may pakana na magkaroon ng pagbabago sa konstitusyon. Kunwari, nilalabas niya, economic lang. At tandaan mo, bago siya nagsasabi niyan, ay nangunguna na yun si Martin Romualdez na speaker ng House of Representatives na kung ilan pang resolution ang ginawa niya noon, nung sa maaga pa lang sa 2023, February pa lang, lumabas na sa ng resolusyon na nananawagan na yung Senado ay gagawa ng resolusyon na magsanib-persa sila sa isang pahay at magbuto-buto sa kanilang panukala na gagawin pagbabago para sa konstitusyon at pagka magkaroon sila ng pagbabago na pinagkausapan nila, isusumiti ngayon ito sa plebisito para sasagot pagbuto-butuhan ng lahat ng mga butanting Pilipino ng yes or no yes kung papayag kayo sa kanilang panukala, no kung hindi kayo papayag. So, ganon ang plano. So, ngayon, lagi na dismaya si Martin Romualdez kasi ayaw magkipagtulungan nitong Senado. Ang Senado ayaw magkipagtulungan sapagkat ang piling nila ay kakainin sila ng House of Representatives. Bakit? Kasi ang House of Representatives ay 316 ang kasaping mga congressmen at congresswomen tapos ang Senado, alam naman natin 24 lang ang Senado. So ngayon, pag magsama sila, pag mabutuhan, talo sila sa butuhan. So yan ang ina ng Senado. At siyempre, isa silang institusyon, independent sila, hiwalay sila, at bakit sila kakainin ng uh, hiwalay din na institusyon na House of Representatives na hindi ayaw nila mangyari yan. So ngayon, because of that, nakaisip naman ito si Tam ay, si Martin Romualdez na nung December ginosignal niya lang ngayon siya ang nag-finance. nung nagpapayperma ng tag 100 pesos pipirma kung sino gusto papayag na palitan ang konstitusyon sa pamamagitan ng people's initiative na kung saan papalitan yung section 1 paragraph 1 ng article 17 ng ating 1987 constitution na nagsasabi sa original sa original nagsasabi The Constitution can be amended or revised by means of Constituent Assembly, wherein it is constituted by means of the House of Representatives and the Senate joining together, and to propose a proposal to be submitted to the people for in a plebiscite, where the people will vote yes or no. So, ganun. So, sa Tagalog pa, yung Constituent Assembly na yung nakasabi dyan sa Section 1, Paragraph 1, ay kung gusto palitan ang Constitution, pwede na magsama ang House of Representatives at Senado at magbuto-buto sila ng nag-iisang buto sa baybutuhan para palitan para gumawa ng panukala para ipapalit sa konstitusyon. At kung manaig man ang kanilang pinagbutuhan na ipagpalit sa konstitusyon, yan pa ay hindi pa tapos. Isusumiti pa yan sa plebisito na tinatawag. At magsasagawa ng eleksyon ng yes or no ng butuhan ang kumilek sa buong Pilipinas. At kung magsasagawa na ng butuhan, ang mangyayari niyan, hindi, yayariin, alam naman natin, yayariin na nila eleksyon. So, mananalo na ngayon ang yes. Pag manalo ang yes, napalitan na ngayon. Magiging ang gusto nila mangyari, ibis na magsama, gagawin nila, dugtungan nila salita jointly upon the call of the Speaker of the House of Representatives or the Senate President. So, gusto nila ganun mangyari. So, kung mangyari yan at manaisa sa plebisito na ang target date nila ay bago magsuna sa July, last, uh, last Monday of July, si BBM. Beto, grabe yung plano nila. So ngayon, sila kaya lang gagawin kasi may pundo sila. Ginagamit nila ang pera ng gobyerno para sa pagpapaikot ng perma na parang peperma. May pangako mga ayuda. Ay, e, permahan nyo yan kasi listahan nyo kung sino bibigyan ng AX. Ano yung AX? Assistance to, to individuals in crisis situation. Yan ang ibig sabihin ng AX. Usually, 10,000 ang binibigay niyan. Ano naman ang ayuda sa tupad? Sa tupad naman, pag nawala ka ng trabaho, pwede ka pumunta sa Department of Labor and Employment at sabihin mo wala kang trabaho, kailangan mo ng pansamantalang trabaho para ikaw ay papuhay. So, bibigyan ka ng trabaho na tinatagtupad. Tulong sa uh, pantawid sa mga manggagawa na nawala ng trabaho. Workers, uh, displaced workers, ang ibig sabihin. So, may iba pang programa tulong para sa mga solo parent. Karamihan mga babae yan. May iba pang mga programa, tulong para sa PWD. May iba pang tulong na for peace. So iyan ay kinokontrol na sa probinsya. Dumadaan sa politiko. Kung sino ang hindi dadaan sa politiko, hindi naman tatanggapin ng DSWD para mabigyan ng ayuda. Sample lang dyan, yung kaibigan ko, si no hindi ko nabanggitin ang pangalan, ang kanyang mga kamag-anak dito sa San Juan, oh, ko na yung bayan, sa San Juan, ay pumunta sila sa isang barangay nila sa San Juan City, dito sa Metro Manila. At dahil nga mga senior citizen, may stroke, hindi makakakuan, hindi makagawa, hindi makatrabaho, so walang makain. So, m -m, naghihingi lang sa kanilang mga kamag-anak na makain. Ang isa diyan kaibigan ko yan, nasa Amerika yan, sila ang na problema sa pagpapadala ng pagkain. Tatlong beses sila umapply sa San Juan na City Social Welfare and Development Office ng San Juan City. Pasensya na San Juan, no? Wala talaga kayong maibigay kasi dinaan nyo sa dadaan pa sa barangay kapitan. Ang problema sa kapitan, kung hindi ka kakampi ng kapitan sa politika, ay hindi ka i-endorso doon sa DSWD. Yan naman po. Pero sa ngayon, gagawitin na nila ngayon yan sa para pipirma ka, bibigyan ka nun. So, pag pumirma ka, mabibigyan, at kung mananalo ng yes then, ay di, magkakabuto na sabay-sabay ang kwan. Kakainin na yun ang, ang, mga senado na 24. So, ngayon, ang utos sa Constitution ay three-fourths. Ano bang three-fourths? Tatlo kada apat. So, ang tatlo kada apat, kung ilan pang member ng House of Representatives, 316. So, ilan, ang, ang gaano karami ang three-fourths ng 316 sa House of Representatives? O, i-compute natin. Oral computation. So, sa tag-100, ang three-fourths ay 75. Tatlong 25. Kasi apat na 25 si Sandan. So, 75. Tatlong 100, i-times 3 mo. So, 225. Okay, sa so 225, kasi may may ano 316 ang 16 ay eh, divided by 4 mo so 4 so 4 times 3 is 12 so 12 plus 275 that is 237 yan ang daming buto na kailanganin kung sa House of Representatives sa Senate naman kung 24 ilan ang 3 ang kan, ang 3 fourths so hatiin mo sa 4 yung 24 ang sagot ay 6. So, time stream mo, 18. So, 18 na senador ang dapat buto para matupad ang kanilang gusto. So, yan po ang hinahanap nila. So, ngayon, nagpa-advertise pa sila. Kanino ba nanggaling yung pera? Lumalabas, inaamin ng isang law firm. Hoy, huwag na kayo magkukunwari pa na mga, mga abogado kayo. Ay, maghanap lang ko ng ebidensya. Kakasuhan ko talaga kayo ng disbarment para sabay-sabay natin mag-disbarment nagpapalabas paki kunwari nagastos niyo yung sariling gastos yung pera hindi niyo ba alam na isang advertisement lang ang bayad ay 800,000 pesos so ilang advertisement na lumalabas na ang pinapalabas niyo kailangan ay paguhin ang ekonomiya ng mga provision sa ating konstitusyon dahil para daw sabi na makapag uh, pa makapag ano resulta sa mas maraming trabaho mas malago ang ekonomiya ko ano na ba pwedeng sasabihin niyo no wala naman kayong logic hindi naman niyo napatunayan na gusto yan kaya mga attorneys better stop your uh, things there They, remember ha, huh? your profession is not a trade or business it is it is a legal profession and it is a noble profession it is for you to sacrifice yourselves ang problema sa inyo ay eh, nagyayabang pa kayo eh na sabihin ko numari, Well, di dapat sana kung ano kung gano'ng ginawa. Di, di, ginawa nyo lang mga... Ay, basta alam ko may connection kayo kay Romualdez. Bakit? Ang connection ninyo, mga attorney ni Abad uh, Atienza at tsaka uh, sila pang Agraba, ay sila pang isa. So anyway, ang connection ninyo is this. Abogado kayo ni ano ni Alfredo Romualdez na pinsang buo ni Martin Romualdez. Abogado rin kayo ni Lucy Torres na asawa ni Richard Gomez. At si Richard Gomez, isa sa pinagkatitiwalaan ni Martin Romualdi sa Kongreso. Abogado rin kayo ni Ping Lakson. So yan po ang ang kanyo, ang koneksyon. So para kunwari, disimulado, milyon-milyon na po ginubos sa advertisements. Kaya questionin na talaga kayo yan. Ako mismo magsasampa ng kaso laban sa inyo. You are using your money. Ha? Huh? That is ano. And then you are promoting that uh, advertisements and then you are promoting that there must be na meron dapat mga tao magpapirma. People's initiative nga ang pinapropose nyo. Pero alam nyo naman yan bilang abogado na ang people's initiative. Ibig sabihin, inisiyatibo ng tao. Hindi inisiyatibo ni Martin Romualdez tinatago lang si Martin Valdez diyan sa kanyang kagaguhan. Pasinjahan na tayo. E, prangkahan tayo kasi itong bansa ito, hindi natututo ito sa mga disinting-disinting pamamaraan. Ano eh. Ang mga ang mga dito tinatag na mga bully o mga agresibong tao na gumagawa ng masasama ay dapat ibubuli mo rin. Kaya parang binubuli ko na kayo. Ganun na ho kasimple. Ah... Uh, equal action kasabi pa nga ni sir isa action natan Newton Jan ah for every action there is always equal and opposite reaction alam ko eh kasi platuan platuan ang mga grado ko sa physics sa Mindanao State University oh kaya alam ko yan so do not tell me about natural sciences eh so ngayon Ginagamit nyo pa yung mga lahat na mga kakampi ni Martin Romualdez na mga party list na uno dyan ay si, si Akubikol. Ay, marhay na aga. Akubikol congressman. Ha? Si Saldico. Ay, ako si sino pag iba Garbin. Oo. Anong ginagawa ninyo? Binibenta nyo buong Pilipinas. Hindi lang mga Bicolano binibenta nyo. Tapos, kayo yung papapirma dyan. Ang target niyo bibigyan niyo nyo ng pera ang mga mayor, budget, 20, 20 million sa isang distrito ang budget niyo Iririgalo nyo sa mga sa mga koordinator, sa mga congressmen na tutulong kung makuha nyo yung tinatarget na dami ng perma. At ang target na daming perma ay hindi bababa sa 3%, 3%. Kayo kung may 300,000 na butante sa isang distrito, ang 3% is 3 times 3, 9. 9,000 votes. So, pero kailangan sa kabuuan ay hindi bababa sa 12% ang kabuuang boto. So sa ngayon nag-uusap tayo. Nung nakaraan ang bumoto ay 55.5 billion nung panahon ng 2022 na nanalo ko no si BBM at si Sara. Pero sa ngayon, sabihin mo alibaba, may 60 billion boboto. So 60. So 6 times uh, 12% kasi. So 6 times 1, that is 6. 6 times 3 12. So, that is 7.2 million ang kailangan niyo i-hagilap na total o kabuo ang pirma. O, kita mo gano'ng kong galing sa math, inuural ko lang ang mas. So, eh, po kasimple lang ang inyong target dyan. Kayo binibenta ninyo ang Pilipinas. Kasi ang target ninyo dyan, tanggalin niyo ang tinatawag na term limits. Magiging forever na kayo dyan na nakaupo na congressman, mayor, gobernador o ano pa president saka vice president o ganoon po ang ganoon po ang ginagawa ninyo wag na kayo magmaang-maangan pa tapos pinapadaan niyo sa argumento para bibilhin ng tao kunwari tinatago ninyong inyong adhikain na masama o balak na masama sa likod ng tinatag economic provisions kaya yung advertisements at saka yung inyong sinasabi ay ganito pathos pati yung nagbebenta ng pinagkanulo ni Judas na ang uh, Pilipinas kay BBM nag nagumaawit din siya kumakanta rin siya na tinatawag economic land palitan oh, ayaw na ta ayaw na tayo wag niyo na kami lokohin ha o oh, yun, ngayon, binabalaan ko lang dito yung mga ano ha, yung mga DDS sa may BBM. wag na kayo man, makinig dito. Masasaktan lang kayo. Kasi babanatan ko talaga si BBM sa kasi ano sa kasi Duterte dito. So ngayon ang pinapalabas nilang lahat ganitong inaabit nila. Oh, kailangan ng Pilipinas na maraming kapital at hindi tayo makakakuha ng kapital kung ang mga badayuhan na maraming pera ay hindi kursunada na mag magpupuhunan sa atin kasi hindi wala silang karapatan sa mga pribadong ano, ayaw nila na sumali kasi hindi sila magkaroon ng seguridad sa kanilang negosyo. Ay utot nyo. <laughs> utot mo Miguel Subiri. Utot mo BBM, utot mo Martin Romualdez, utot mo Zaldico. Isa pa tong nagkanulo ng Pilipinas, ha? Pinagkanulo niya kay BBM si Senate si, si, si Kwan dating senador at ngayon congressman Ralph Recto pareho lang kayo ni Kiko Pangilina na ginagamit niyo ang inyong asawa, kasikatan ng inyong asawa para mananalo kayo. Oh, anong ginawa mo, Mr. Ralph Recto? Binenta mo ang bayan sa pamamagitan ng pagtanggap ng pwesto na Secretary of Finance. Oh. dati opposition ka sa Senado. So, ano bang purpose niyo? Ano kayo? Hunyango? Kamilyon? Balimbing? Wala kayong pinag -iba? Tapos ito naman si Zubiri, ganun din ito. Ang kanyang kasama na mga hudas sa Senado ay si Loren Loren Liron Liron Sinta Na pumirma sila pati si Sani Angara. Pumirma silang tatlo sa isang resolusyon na kung saan gusto nila pinananawagan nila sa kanilang mga kasamahan na pag-aralan at palitan nila ang lahat ng mga economic economic or lahat ng pang-ekonomiya na provision sa konstitusyon. Pero kunwariin nyo lang yun. O tingnan natin, pagbigyan natin, sabihin natin, nagsasabi kayo ng na totoo. Anong mangyari? Sige, pagbigyan namin kayo. Anong gagawin? Ang una nilang gagalawin, ang pagbabawal sa kasalukuyang konstitusyon sa mga banyaga na magiging may-ari ng lupa sa Pilipinas ay tatanggalin nila. So pag nila ngayon, ano nga ba kayo na magyari? Hindi, e bibilhin ng mga banyaga, karamihan niya mga inchik. O. Oh. Bilhin ng mga inchik, lahat ng lupa, majority na lupa. Sa ngayon nga, ang reclamation nga, ginagamit na daming pero mga Chinese lahat nagpapareclaim dyan sa Manila Bay. Ayaw ko ba kay BBM? Binibenta niya sa Pilipinas. Hindi ba baba lang ang ginangyari? Kung alam mo man yan, ginagawa mo yan sapagkat nakatanggap ko ng na malaking pera. Sa likod dyan, ang nagmamaniobra dyan, si Lisa Aranita Marcos. So ngayon, anong mangyari kung nakuha na ng mga inchik ang mga nabili ng mga lupa sa Pilipinas? Ito ang mangyari. Nak pipilit din nila agawin ng West Philippine Sea. So magiging kanila ng tubig, may lupa pa sila. Hindi nyo nakita ang sitwasyon na yun. Ngayon, gusto nila bubuksan din ang ekonomiya ng lahat ng media. Napapayagan na ngayon ang mga banyaga na magmamayari ng kagaya ng ABCBN, gma 7 so ABC5, pati isiminay, eh, kapayagan nila na magmamayari ang banyaga. Nagganon. So, anong sitwasyon? Anong maging epekto? Simple lang ho. Ngayon, ang media po ang pinaka-powerful na kasangkapan para mo makuha yung loob ng mamamayan. Kung magkasabay-sabay brainwash ang mga media na gamit ng mga banyaga o di kaya Chinese lang kina kinatakutan dyan. Kung gagamitin lang media, sa sabihin hindi traitor, magagaling ang mga in Chinese. Hindi. Makondisyon ang utak ng Pilipino. Pag makondisyon ang utak ng Pilipino, saan natin pupunta? Nasa kanila ng lupa, nasa kanila ng media, nasa kanila pang tubig. Kasunod, ano pang gusto nila buksan? Ibibigay sa buksan sa banyaga. Hindi lang media. Bubuksan din nila yung lahat ng public services. Ano ba yung public services? Kagaya ng tubig, public service. <clears throat> may uh, Maynilad, saka kung sa Maynila pa, Maynilad at saka Manila Water. Kung sa probinsya, yung tinatag na ng mga uh, dis water districts na ano naman ngayon, ginugulo naman ngayon at ginagawang sindikato ni ng mga billiar family. At kunwari, magkaroon ng joint venture agreement yung kanilang prime water corporation sa mga local water district pero lumalabas sa auditing ng commission on audit na naisiwalat ko na ay nalulugi lang lalo ang water district. Isa sa ng water district dyan ay water district ng San Jose del Monte. Isa dyan ay malulos. Ibig na kumita, lalulugi. Naging marumi pang tubig nila na pinapatakbo ngayon ng korporasyon ng mga bilyar na prime water kung tawagin. Ano pa? telepono. Gagamitin. Ngayon, kung pag telepono ang kinuha mo, ilabibigay mo sa mga Chinese, ano mangyari? Eh di, lahat ng sekreto natin kuha. Kasi hawak nila ang telepono. Tandaan mo, may tinatawag na Data Privacy Act. Batas yan na hindi pwede yung mga sensitibong informasyon sa bawat isa sa atin. Hindi, hindi pwede ipamigay ng mga smart globe tsaka dito. So ngayon, kasama sa kontrata yan. Kaya ako kumuha ng cellphone kasi may tiwala ako ng aking cellphone provider na smart saka dito, nga dito saka globe, na hindi nila ibigay kung kani-kanino ang informasyon tungkol sa akin. So, ganoon din ang informasyon sa ating armed forces kasi gagamit din ating armed ng cellphone. Ganoon din ang ating PNP, gagamit din ng cellphone. So, lahat, mistado na tayo lahat. Payag ba kayo niyan? Ngayon, kasunod yan, LRT, MRT, kukunin din. So, magpapatakbo dyan, magmamayari dyan, Chinese. Sila na ngayon magdidikta kung magkano ang pamasahe. Yayaman pa sila. Ngayon, hindi lang yan. Dapak na pinuporsige ng Marcos government, Marcos Jr. government, itong tinatag na PUV modernization program, ang nakikita ko rito, na masamang mangyari, na pwede mangyari, at talagang mangyari, ay ganito. Lahat sila, lahat, si BBM, gusto yung lahat ng mga jeep ni driver sa ka-operators magkumpul-kumpul, iisang iba, mga grupo-grupo magiging korporasyon o kooperatiba. At kung maggrupo na sila, isurrender ng bawat isa ang kanilang pag-aari sa bawat jeep. Magiging may-ari na ngayon ang grupo nila na korporasyon. At kung ganon, kasi bibili sila ng bagong jeep, ang bibili ngayon, ang ngalan ay corporation. Ngayon, lumalabas ang standard na presyo mga 2 million. Pag kinuintang mga 2 million, payable, mababayaran doon ang mga corporation ng mga driver tsaka, at tsaka operator, babayaran sa loob ng 7 taon. So ngayon, Sundan niyo ako para maintindihan niyo yung diskarte ng financial uh, financial uh, business sa pagpapautang ganito po 'yon. Ang pangako nila ay 6% per annum ang interest. Ibig sabihin ng 6% per annum, equivalent ng kada buwan ay kat kalahating porsyento. So ngayon, payable in 7 years. So ibig sabihin, ang principal na inutang mo, dagdagan mo ng 7 years times 6% kada year. So, 7 times 6 is 42. So, 42 plus 100%, magiging 142% ang kabuo bayaran ng korporasyon sa kada jeep. So, kung 2 million, anong 1.42 ng 2 million? Okay, well, kompetin na lang natin kasi medyo komplikado ang uh, kuhan, ang mga numerong na ano na involved. So, 2 million. 1, 2, 3, 1, 2, 3, times 1.42. So, ang kabuuan, total contract price, pagka, patapos ng 7 years, magbabayad ang korporasyon ng mga operator at driver ng 2.84 million sa loob ng 7 taon. Ngayon, tingnan natin kung magkano dapat ang imamaniho ng kada driver at operator paano sila mag-usap para mababayaran nila. Titingnan natin ang katumbas ng buwan ng hulog. So to there are 84 months in 7 years. So divided by 84 ito. So anong nangyari, kailangan na pilitin ng driver, biyahe siya na kahit matrapik, nakikita siya ng 34,000 kada buwan na ibabayad sa Land Bank of the Philippines. Kaya ba? <laughs> sa totoo lang, ang hirap na yan. O ngayon, i-convert natin sa arawan, i-divide by 30 natin. O lumalabas, kailangan magmamaniho ang driver nakikita siya na 1,130 pesos a day at ibigay niya yan, ihiwalay niya yan, ibigay niya sa korporasyon para sa kanyang jeep na minamaniho. Kaya ba? Paano magiging kaya kung matrapik na? Kung konti na lang ang ikot ng biyahe. Paano makakaya kung ang ang ibabayad ang ang babayad ng pasero ay 15 pesos lamang kasi iyan ang minimum wage ngayon, ang minimum fare ngayon. 15 pesos sa unang apat na kilometro. So, sa standard nila, sa karanasan nila sa buhay, sa ngayon, nagbabigay ang driver ng 1,005 na boundary sa mga operator. At narinig nyo man siguro, maraming driver hindi nakabuo ng 1,500 na pang-operator na boundary dahil sa traffic. I-traffic e, naman talaga eh. Paano pa mangyari yan? Marami nang kalsada dun, uh, kalsasakyan, bibili pa kayo. So ngayon, paano magiging ano yan? Paano magiging uh, masunod? Eh ngayon, kung mga Euro 4 naman ang makina lalagay nyo, diesel pa rin, crudo pa rin. Ang crudo, 25 liters a day ang kakainin. O ngayon, tag-70 pesos ng crudo ngayon. Multiply natin. 70 times 25 liters. So sa isang araw, kailangan gagamit, kailangan kikita sa pagmamaniho ang jeep ng 1,750 para sa gasolina lang. Tapos kailangan pa rin kumita pa siya para pambayad sa utang. O wala pang para sa pamilya niya. Wala pang para kikitain sa operator. Kaya ba? Nako, pasensya na. Ito na, 1,000, 2,000, 3,000 lahat. ah sa gasolina sa krudo pa lang at saka pambayad pa lang sa sa monthly 3,000 na. Hindi eh, ko alam kung kaya kikitain. So kung kikita pa siya 1,000 pa ulit. 4,000 na lahat. Paghatiin nila ng kanilang dry ng kanilang ano ng kanilang amo ng dry ng ano ng operator na nakatuka doon sa jeep na yan. Wala, patay. So, maliban na lang kung magtaas sila ng minimum pay, minimum wage. Kaya kagaguhan po ang sinasabi, inaanunsyo ng LTFRB na hindi tataas ang presyo ng pamasahe kung susunod sila lahat sa bagong programa ng pag phase out. Actually, hindi it is not much. Walang issue sa sa kung kasi pwede na, Dati gusto nila China ang bibilhin na, na, jeep at saka yung ngayon ay may Japan na. Ngayon na nagrarali na, Sinasabing lang ngayon na pwede na magbili ng lokal na Saraw at saka Francisco Motors at saka iba pa. Mga Morales, mga marami pang ibang ano, mga lokal naggawa. Ngayon lang nila sinabi yan. Ang mga lokal, nagsasabi nga si Elmer Francisco na siyang nagmamanage sa Francisco Motors na pa nila tatay nila. Ang kanilang jeep na ginagawa na pasado kasi matangkad meron ding wifi, meron pang dashcam, meron pang Europor, meron pa silang option na pwedeng electric engine ang gagamitin pag uh, pwedeng ibenta nila sa mga cooperative. 980,000 lang. Ngayon ang isa si inyo, kikita pa kayo doon ng komisyon, gusto niya ipapalusot yung mga produkto ng China, Korea, sa Japan. Nung huli lang ay Japan saka Korea. Pero nung una, China, Kikita kayo ng 300,000 kada unit? Ito dinisin nyo ito ng panahon pa ni Duterte kasi gusto kumita ng mga tao ni Duterte. Eh, naabutan sila ng panahon. Eh, nagliligaya kayo ng mga tao ni BBM. Sila ngayon ay kikita. Kaya, kinutsama nila si BBM at si BBM siyempre kikita rin dyan. Nagbigay ng deadline. Ala na, uh, it's either uh, you, can you join or not to join deadline December 31, 2023. So gini, gini deadline nga. Alam mo yung ginawa niyo bawal pa. Bakit bawal? Wala pong batas na nag authorize sa inyo yung naggawa gano. So ganun po. So kung ano mangyari, kung uutang na ngayon ng mga operator, magkaroon ng utang, hindi nila kayang bayaran ang mga nakuha. Kung hindi nila kayang bayaran, sino bibili? Di mga inchik na naman kasi bubuksan nyo sa sa mga banyaga ang uh, mga mga transport system pa public service. So mangyari incheck ang sa dagat, incheck ng mga lupa, incheck pa mga media, oh, incheck na ngayon ang tubig, incheck pa mga kuryente, incheck na ngayon ang jeep. Paik ba kayo sa kanilang ginagawa panluloko? Alam mo, Mm -hmm. Ang hindi nila nakikita nito mga argumento na ni BBM at saka ni Tam, ay di, ano, Martin, Martin Romualdez at saka ni Zubiri na kailangan daw malaking kapital, magpasok. Parang inaamin nila failure sila. Inaamin nila na hindi sila pumasa sa kanilang mga pangako na kailangan pa nila buksan kuno yan para ko na maipasa lang pa pangako sa bayan na pagkain. Nagmamahala na kaya ang pagkain ngayon. Ang krudo nagmamahala na. At yung 20 pesos na per kilo na bigas na pangako ay tumataas ng tumataas na ngayon ang kada kilo. Mahigit 50 na. Mag-aabot na 60 yan ang kilo. Ano pa? Let's talk about reality kung talagang totoo kayo sa tao. Let us be practical. Let us be Let us be, let us lead a simple life. In you know, all to sense sa Republic Act 713, a public officer must lead a modest and simple life. Ay, nako. Paano ito mangyayari dito? So, pinagkanulo nila para kayong si Judas. Ang Kristo dito, pasensya ng mga, ano, mga kapatid ko mga Muslim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Si Kristo po nakasulat naman sa Quran. Ang pangalan niya sa Quran ay si Isa. Sa, pero sa paniwala ng Kristiyano na si Kristo ay hinudas ni Saint Jude, si, eh, hindi St. Jude, ano si Judas nung labindalawang disipulo niya. So ganoon din ang ginagawa nila dito. Ang si Kristo ay mga tao, hinuhudas nila. So, anong gagawin natin ngayon? So, tuturoan ko kayo kung anong gagawin. So, ngayon, ano ang ngayon ang balak nila gagawin? Dahil nga, lumalabas ngayon na pumapabor na ngayon ang Senado sa pangunguna ni Migs ang tanong, kaya ba niya? Sagot, kaya. Bakit ko nasabi kaya? Kasi napatunayan na yun nung pinasan nila yung Maharlika Investment Fund. Ha? Kahit na kumukontra si Coco Pimentel, kumukontra si Risa Hontiveros, kumukontra si Chis Escudero, wala, kinain sila ang buto nila. Mahigit 20 pa rin, 20 pa rin ang buto ng senado, mga senador. Bumuto para sa ano? Nakibuto din yan si Tolpo Nyo. Bakit nyo pa iniiduloy si Tolpo? Wala din yan, salaring din yan. Kasama din yan si Alan Caldero kay Tano. Kasama din yung kapatid niya si Pia kay Tano. Nanikipag- Collaborate na ngayon kay BBM. Ay, wala talagang asahan. Kaya sa totoo lang, iboto niyo ako pagka senador sa 2025. Kailangan marami ako. Marami kami. Ang isang matapang dyan na ko si Leyla Dilema. Hindi ko alam kung si Leni kung tatakbo yan o hindi. Pero, nadismaya ako sa mga oposisyon na hindi man lang sila nagbuboses kaming mga vlogger lang ang boom, nagsasalita, sa tsaka nagsasalita, pinapaliwanag sa bayan kung bakit mali, kung bakit mali ang ginagawa ng mga taong ito. dami ninyo. Pag tuwing eleksyon, nandiyan kayo, una kayo. Kayo lang sasabihin niyo Kayo lang may karapatan mag, magkipaglaban at kayo lang may karapatan para sabihin ay eh, opposition. And yet, you are also selling the souls of all the Filipinos at one time or another. So, ang gagawin nila, hindi na nila kailangan ngayon ang pirma-pirma. Bakit? Kasi ganito simple lang gagawin nila. Magpapalabas ngayon ng resolusyon ang House of Representatives. Gusto namin na magkaroon ng Constituent Assembly na magsama sa pagbutuhan na magkaroon ng three-fourths votes na ipanukala yung ganito. Oh, kasaba ng pagtanggal ng pagtanggal ng term limits. Ganon din ang gagawin ng Senate. So dahil hiwa-hiwalay, gusto nila hiwa-hiwalay, bubuto kayo ng mga Senate, 3 three, three sila, so kailangan 16 voters sa Senado, kayang-kayang kunin. kayang kaya lang kunin. Tapos 3 din sa House of Representatives, kaya rin kunin. Tapos mag-meeting -me sila by cameral, at pag-isahin nila at magkaroon sila ng joint resolution na utusan ang COMELEC na magpapatakbo ng plebisito. At kung magpapatakbo ng plebisito, ito na ngayon ang isusumitin na tanong, payag ba kayo sa mga ganito? O payag ba kayo na sa bagong konstitusyon? Ganun lang kasimple kasi yan. Ngayon, ang gagawin naman na ni, gusto gagawin ni, nila is para mas mahaba kasi pag presidential buto-buto pa. Maaring hindi pa mananalo ang kanilang kandidato. So ang gagawin nila, magiging prime minister, prime minister na lang gagawin nila unicameral. So ma-dissolve ng ang Senate at saka tanggalin din ang House of Representatives. So magiging ano na lang members of parliament na lang lahat. Iisang katawan na lang ang manggagawang batas. Ang tawag diyan yung panahon ni Marcos yung members of parliament assemblyman kung minsan tawagin. So, yun po ang mga balak. At least alam nyo na ang balak na sinasabi ko. So, ang tanong, kaya ba natin uh, labanan ito? Aminin ko sa inyo, hindi natin kaya kasi sila ang may hawak ng kapangyarihan sa ngayon. Pwede nila gawin yan hanggang sa marating sila, makapagpalabas sila ngayon ng isang panukalang, panukala na papalitan ng konstitusyon ang pinakatanging magagawa lang mag natin mga kabunyog kagay kay ding natin no ay bubuto na lang mang tayo ng no magkampanya tayo at bubuto ng no laban dito that's the only way there is no other way except kung magkamali sila pero may nakikita ko isang mang paraan at nakakasana ito ang tanong may budget ba sila kasi bilyones ang gagastusin sa pagpiplebisito 12 billion lang may gakainin. So, meron ba silang pera? Sagot, meron. Bakit? Siningit po nila, ha? tingnan mo. Sa panahon na nagsubiti yung National Expenditures Program, ang Department of Budget and Management, tinanggal na yung 17 billion na nilalagay ng kumilek para sa kanila. Kasi wala namang eleksyon na gagawin. Wala. Puro special election kung lang yun kay yung mga namatay na kongresman, papalitan. Yung natanggal na kongresman kagay ka Arne Tevez, papalitan. Kukunti lang ang ilingkan. Kukunti lang ang kailanganing pera. Ngayon, kagaya nun, may, may nag si, si Ralph Recto, tatakboy si Mrs. Vilma Santos, pagiging kongresman sa Lipa City. Yun ang pagkagastusan. Wala namang referendum. Wala namang plebisito na naka, nakapila, nakalinya. So, ibig sabihin, kahit wala, bakit yung binadjitan? So, nagkaroon tayo ng sitwasyon na gumawa ng budget, naglaan ng pundo ang Kongreso, ang Senado at saka yung House of Representatives ng pundo na 14.5 billion pesos na wala malang lang nakalagay na ano ang pagkagastusan? Bastos. Kaya, ang pangako ko sa inyo, ngayong Sabadolinggo, pag ubusan ko ng oras yan, magsasampa ako ng petition sa Supreme Court na ideklara na basura sa batas yong 14.5 billion na budget na binigay sa Comelec para wala sila magagamit na panggasto sa kanilang tsa-tsa. ang gagawin natin. Ipagdasal nyo lang ako. Pag, magpatuloy ang buhay ko kasi alam ko marami na ako nasagasaan. Kasi alam ko sa lahat ng vloggers ako lang daring magbabanggit ng pangalan. Si Maharlika nga nasa Amerika siya, hit, takot pa siya magbanggit ng pangalan. Binabanggit ng pangalan mga alias-alias. So, yan po ang gusto ko i-presenta sa inyo na dapat niyo makikita. Lahat na, nag-sama-sama nag na, na, ng lahat nito. Isang buhos na tayo nito. So ang target time nila, tandaan ninyo, bago magsuna si Bungbong Marcos sa last Monday of July. Third sura niya. So hanggang dyan lang muna tayo at alas 3.20 na. Okay? Naka mag isang oras na tayo. So magandang umaga po kay Yosiri Resida, Georgie Alfari, Afari, at sino ang magmamanis ng corporation ng ganito ang magmamanis ng corporation no sa kanila siyempre sila sila ng mga membro na mga miyembro na nagsama-sama sila magbuto-buto kung sino gawing presidente at kung sino gawing manager sila mamimili okay so ganun po gagawin nila pero uh, ganito yung Georgie Afari ang nakikita ko hindi nila kaya buburuin yung kita na ganun para makabayad sila at saka pala Marami na ang reklamong nakarating sa Senado at saka sa Kongreso na ano na, hindi na nakabayad, default na. Iririmetahin na lang mga jeep nila. Kasi hindi nila kaya kukunin ang kita. Kasi 15 pesos lang ang minimum wage, minimum fare. Hindi nila kaya. Kasi kung tataasan nila, kung pag tinataasan tinasan lang, minimum yung nakita ko ha, ngayon, kubaw kya po nasa, ano pa, 15 pesos. ako ah, baw ano pala, kubaw uh, keapo pati City Hall. Ngayon, pag tinasa niya, magiging, ano, kubaw kya 50 pesos. So, Rodolfo San si good morning po. Si Mitch Tan, ingat lang palagi sa si, si our senator. Bless you. Just pray for me na hindi ako malingat. Ganun lang kasimple po. Uh, say po si Mario Santos, uh, in have a safe and restful day. Si Danilo de los Santos, Mario Santos, Paz Guerrero. Huwag po kayo mag-alala. Kaya talaga ako nagpupimilit na magsalita, naging matapang. Hindi pwede itong vlogger na hindi matapang. At kailangan matulis na vlogger at matalim ang pag-iisip. Kasi kailangan talaga eh. Kailangan isalman natin ang Pilipinas. At lumalabas. Ako lang ang, walang ibang luma, walang ibang nasasalita. So kung walang iba, sino? Ako na yon. Pinapapilan ko na. Ngayon, nais ko lang din i-shout out itong mga opposition natin, opposition natin. Saan ba kayo? Bakit hindi kayo nasasalita? Bakit kami lang mga kwan? Kami lang mga vloggers, lalo na ako, ang nagbabanggit ako na sino may kasalanan. Nasaan si Kuko? Siguro ko at least nang siya ng kaso na na kinukontra niya ngayon ang tinatawag na Maharlika Investment Fund. At may balak din siya magsampa ng kaso ng isang anomalya na unprogrammed funds na 731 billion pesos. Si Risa nag-iisa pero hindi niya ito napansin. Ako lang nakapagpansin ito. Si Tolpo, asan ka na, idol? Hindi ka naman ano eh, hindi ka naman epektibo eh. eh para ipinapagalitan mo lang ibang tao. Pero pagdating kay BBM, may connection BBM, hindi mo pagalitan. Hindi mo kaya si Subiri. Eh. Oh. Kay bigang kasi sila ni Romualdez, kay kapatid niya si Erwin Tulpo, eh, bata ni Romualdez. Tapos number one pa sa Senate si, Survey, si, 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 si Erwin Tulpo, ay, ano ba ko naman sa inyo? Kabastos naman yan. Ba't nyo ibuboto yan? Wala kang nagawa eh. Pabor nga ka kay BBM at saka kay Romaldes? O si Alan Peter Caldero Caetano. O, nagbabalimbing kayo ni Pia Caetano, na kapatid mo. Ay, nako. Kayo ang sumisira ng institusyon ng Senado. Kasama na to si ano si Severi, ang senado, senado, ay dapat tumatayo yan na independyente, hindi kayang diktahan. Ang papel niya ay para protektahan ang interes ng Pilipino. Sila ang may numero unong ano dyan, obligasyon. Sila may tinatawag na sila ang konsensya ng bayan. Dapat may check and balances. Ang nangyari, pinagkanulo. Inamin pa ni Zubiri na inutusan daw siya ni BBM. Ano? Napapautos ka? It is a disgrace you have brought down the honor, dignity, and integrity of the Senate by admitting that you were instructed and dictated upon by the President to do that act of amending the Constitution or proposing in an amendment to the Constitution. You resign! Resign na kayo lahat yan! Lahat na pumirma, si Angkara, pati si Lorin Lorin Sinta, So, ano naman, Madam Lenny, nahimik ka mula noon hanggang ngayon, na-dismaya ka ba? Na-discourage ka ba? Please naman, ikaw lamang ang tinitingala ng leader ng ng mga oposisyon. Nasa iyo lamang ang inspirasyon. Kunting salita mo lang, pero bakit? Ang ah, nakikita ko lang lagi, nagpa-picture ka, nagnininang ka sa kasal. Kanon ng karaan, nagpatay sa silakbo. Anong silakbo? Hindi naman maintindihan. You must be bold. Ito naman si Lila, inasahan ko si Lila. Kaya lang, problema ko kay Lila, mas inuuna niya, siyempre, ang kanyang kapakanan kasi may kaso pa siya. Ito si Raprito, wala na akong pag-asa dito. Ito si Ikan, lalo na si, ganoon din, si Trillanes, si Drilon, di na rin sasalita. Si Isko na binoto ba ko pa noon. Hindi na rin sa salita. Si Ping Lakson, si Pacquiao, saan na sila? Saan na kayo lahat? Kung talagang totoo makabayan kayo, bakit hindi kayo sa salita? Simpli-simpling basahin ang ginagawa na napakasama. Hindi niyo masasabi. Do not tell me that you are ignorant. Do not tell me that you are incompetent. Do not tell me that you are not intelligent enough to understand everything that happens to us. So si Happy Tuesday din, Georgie Afari, no? si Luz Mapa, at the, uh, Attorney General, listening po always. So, uh, Lorito pag, uh, Pagalilawan, tama, I agree sa analysis mo, Attorney Toto, sana magkaisa tayo mga mamay. Anyway, kahit na sila, admitted ko na, i-dedicate ko na yung buhay ko dito as a vlogger. If there is no other person who will be speaking against them, I will make people understand what is happening And I'm pretty sure that many people, marami sa inyo nakakaintindi at iaasa ko sa inyong mga kamay ang kapalara ng ating bansa sa darating na eleksyon na 2025. Si Janilo, Janila, good morning po, Tony Toto. God be with you always. Thank you for uh, your guts to stand. Wala nang ibang may guts eh. Pipinitan tayo. Si Loreto Pagalilawan dyan sa ano sa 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 Tugigraw. Aloreta pala ito. hindi hindi si Lloyd. Si Lloyd ang uh, kaibigan ko sa Tugigraw. Si Cesario Donato, ingat lang kayo busing pray. Ipag-pray nyo lang ako. Pag-pray nyo lang ako, ilang hiningi ko sa inyo. Virginia Parkinson, resign all the corrupt politicians, sir to, to, Playing safe yung mga binabanggit ninyo, mga politician. Yan ang problema eh. There is no place for all politicians who so just play safe. Tapos, puro pa lahatin mo na. Danilo de los Santos, ano sa kanina pa ito. Paz Guerrero, courageous ka-engineer, papatuloy lang ingat lagi. Rodolfo San Jose, good morning Sir Toto. Meet Stan, ingat palagi our senator. Uh, God bless you and keep you away from harm. You are our inspiration in saving our dear Philippines. Thank you, thank you. Marie Santos, engineer, have a safe and restful sleep. Your Yoseri Rasida, Georgia Afari, uh, Lorita din. Uh, tapos, ayun, dapat kay BBM babasahin niya yung confidential fund niya. 4.5 billion pesos ang confidential fund. Mitch hindi nila kaya maging modest and, and live a simple life. Hindi, kaya nga may mga SUV. Mario Santos, kung talagang gustong pa makatulong ang pamahalaan sa mga drivers, dapat gawin na nila zero financing. Alam mo kung ako presidente, anong solusyon dyan? Kung gusto mo na malinis, ipoprovide na ng government libre ang lahat ng jeep. Ang gusto kong mangyari na mag-isa sa korporasyon, ang kada korporasyon, kada ruta, may tatlong korporasyon kada ruta para walang monopolya, mag-isa ang sa isang korporasyon ang driver tsaka mga operator. At ibibigay ko ang jeep na walang bayad. Kompleto na yan. At tanong, malulugi pang pamahalaan dyan? Sagot, hindi. Bakit po? Kasi yung mga yan, kahit libre yan, masisigasig kumita yan at ang lahat ng kinita nila ay babalik din sa gobyernos. Dahil ibibili lang nila pagkain, buwis pa yan. Ibibili lang damit, buwis din yan. Ibibili nila ng school supplies sa mga anak nila, buwis pa yan. Lahat ng bibilihin nila, pupunta man sa sa Macdo, sa sa ano, sa Jollibee o sa KFC o sa kung saan, buwis pa rin yan. Kikita ang bilik, bibili sa nang crudo, buwis din yan. Ngayon, kung ako, a possibility gagawin ko na electric na lang lahat para ano na lang sa electric na lang sila kukuha. Ngayon, babayad ba sa Meralco o ano o sa sa cooperative, may buwis din yan. Kikita rin ang ano, babalik din ang lahat. Kaya ano man ang ilabas natin, kagaya din yan ng prinsipyo sa mga ayuda. Ibibigay e, mo ng libre, babalik din yan sa gobyerno. Kasi ang pagbalik niyan, bibili din kasi sila ng makain, lahat. Bibili sila ng bahay, malaking prosinto. At kung kikita ng mga driver at saka operator, bibili sila ng kotse, malaki kada kotse ang kinikita ng gobyerno, 50 mil kada bili. Kaya nagtataka kayo bakit ang gobyerno hindi nagpapalabas ng batas na kontrolin ang traffic, ang dami ng nasasakyan. Kasi kada bili, may kinikita ang gobyerno. Pero ang traffic naman, huwag mong kontrahin yan kasi nagkakanegosyo tayo sa traffic. Nagkata, nagka, nagawa ang skyway, so bagong negosyo. Maraming na empleyado. O, maraming kita. O ano pa, di magdagdag ng bagong skyway. Sa dagdag na si iba, itaas ng skyway, may skyway pa. Ganun lang ho, kasimple. Hindi tayo dapat matakot sa kung lumalaki ang populasyon natin. Kaya nga, kontra ako sa tinatag na, ano, yung, yung tinatag na reproduction health, kaya nag-petition ako laban doon. Kasi hayaan ko, sinusunod ko yung utos ng Diyos at uh, Go tell the world and multiply. Ganun lang kasimple. Mag-multiply tayo lahat. Kasi kung hindi ko konti ang tao, hindi na mag, walang tatabo na mall. Kaya dumadami mall sa atin kasi maraming tao. Ganun lang ako, kasimple. Kaya na yumaman ang China kasi maraming internal, maraming local buyers. Kasi billionaire ang tao. may isang bilyon ang tao ang populasyon nila. Ganun po ang sekreto dyan sa ekonomiya. You must never be afraid of growth of population and growth of number of cars. Ganun lang kasimple. Uh, Mari Santos, kung talagang gusto, ito, ano, uh, nabasa ko na si Yuseri Residia, pahirap na gov. divide by 26 days lang kasi may coding. Ay ah, hindi na, tanggalin. Tanggalin na yung coding-coding. <laughs> kasi kailangan na makabawi eh. Exempt sila mga public public vehicles, exempt sila sa coding. Ang ikukoding na lang natin ay privado. Ah, ding natin. Eh. Okay, magandang umaga. Gabi na yung Marife overpriced pero parang may sira na ang iba. Oo nga. Marami na kung ano at hindi tumatagal, matagal mga sira-sira na. So gabi na 'yung marefund. Pand, uh, pande, pand, uh, pandemic na isahan, han nalut na lutot na lutos panila ang piston. Yung nga eh. Kasi utak ni Duterte ito nagsimula eh. Ngayon nagtatamasa mga utak BBM. Gabi na ay mareve uh, data privacy, civil rights privacy pero bakit minimerge ng telcos and DICT ang mga identity personal information ng bawat mamamayan. May okay lang ko i-merge basta may pangako na hindi i, hindi nila ibibigay sa kahit sino naghihingi. Pero ang problema ko kapag Chinese nang may-ari ng mga telcos, patay tayo lahat. Gabi na yung Maria Fe Natural Resources ang laki pa rin na sinisingil nila. Wow, gabi. Gabi na yung Maria Fe, maraming alam din si Gabi na yung Maria Fe. Ah bakit hindi na highlight ang administration ni FDR noon? So ano pa lang nagawa ng na FDR noon tungkol dito? Gabi na may na sa arbitration pero pinabayaan lang ni Duterte. Ah, ano yun? Yung kay Noy yun. Pinanalo yung, yung West Philippine Sea. Gabi na may NTF, LCAC at party list, iabulis na yan. So sabi ni BBM, wala na daw, wala ng NPA. Eh bakit meron pang NTF, LCAC? Ang purpose ng NTF, LCAC ay NPA. Eh bakit nang hingi pan confidential pan si Sara kung wala nang NPA? Eh? ba katwira nila ni Duterte dahil pagkakamitin si NPA? Eh? Si so Mario Santos, maraming, maraming talaga ang gahaman sa kapangirihan. Gabi na yung Fee, ang laki ng sahod sa mga politicians government. Alam niyo yung senador natin kada buwan kasama na alawanses, 2 million po. 2 million ang sweldo ni Ruben Padilla. Nagsusuklay lang kanyang bigote. So San Atares, Good day, Engineer Toto. Gabi na yung Marifi. Bakit may mga business owners ang nagbibigay din na millions na pero panahon sa political campaign nila? Anong purpose? Bakit? Kasi naging uso na po, naging kultura na sa ating politika na kung contribute ka, makakuha ka ng negosyo kung manalo ang tinutulungan mo. Ganun po yun. At dapat tanggalin ng kultura na ganun. Dapat ang bawalan na ang sino man mag-contribute ng pera. Gagaya sa Amerika hindi ka pwede mag-donate more than $2,000. Hanggang $2,000 ka lang. So ngayon, ang mangyari, ang gobyerno ng Amerika ang naggagastos sa mga politiko na tumatakbong presidente, tumatakbong vice-presidente, ang, Ameri ang American government ang nag-finance niyan kasi iniiwasan ng Amerika na makukontrol ang presidente na mananalo ng mga nagbibigay ng donation. So gabi na yung Maria Fe ulit. ah, uh, hindi problema tama ka hindi pa sa ngayon hindi pa problema kasi siya maliban na lamang sa ating sariling may sarili po akong panganak at gusto ko tulungan niyo ako ang gusto ko ipapaperma yung panukala na gagawin ng tao na maghusga sa lahat ng korte lahat ng piskalya natin lahat ng ombudsman opisina lahat ng opisina ng komelek at gusto ko rin na may ipapanukala din na magiging constitutional law na ang tinatawag na pagbabawal sa sinumang tumakbo ng mga kamag-anak hanggat sa 6 na degree. Ang ibig sabihin na 6 na degree, ako at ang relasyon ko sa apo ng aking pinsan, hindi pwede ito makbo. Ganun lamang po. So tulungan nyo ako dyan. Nagawa ko na po ang petition pero ang ang paghingi ng tulong ko sa inyo ay please iniipon ko pang inyong pag-email. email, -email nyo po ako sa inyo ng inyong email address dito sa totocausigatyaho.com para sabay-sabay ipapadala ko. Ang gagawin ko po yung word file kasi ay, napadala ako ng PDF file kung ipiprint nila ay naguguluhan sila so i-word file ko na lang. <coughs> Tapos uh, gabi na may maraming ayuda pero hindi ginamit. Ginagamit sa pambimili ng, ng ano, butante ang ginagawa sa ayuda. Kung sino ang local politician na sikat yun saludo ang DSWD doon. Gabi na marefe ang ibang course, kinokontrol sa mga nang puli. Tan lahat kaya nga palitan natin ang mga judges para hindi na makontrol ng mga politiko. Mario Santos, ayuda kaya maraming tamad at maraming umaasa. Okay, Rodi Bregaes, good morning. uh, watching from Denmark. Okay. Tapos eh, gabi na marefe. So si Rodi is uh, kung Denmark gabi ngayon diyan oh. So mayap abingi no. Si Rudy Bergais. <laughs> Tapos si eh, gabi na may Marefe, corruption ang problema, corrupt politicians. Tapos biro mo kung ayun na bakit ipa-advertise pa nila. Yun nga, ganun na ka sila kababoy. Gabi na may Marefe, um, dami. Voters man hindi, dapat bigyan iba present permanent address, residency or indigency ay magkaiba din. So, marami na sinabi si kan si Dr. Yesani, Adi Reisani. Uh, good morning po Attorney Toto Kausing. Salamat sa mga advices mo, pagpalain at gabayan ka ng Diyos sa mga mabuting gawain po. Take care and ingat po. Si LG Naps, totoo po 'yan. Low carb the best diet, autophagy self healing. Yan, salamat. Ipaki-ganyan, paki-basa niyo sa Google. Francisco Ocampo Magulamdan, dyan sa ngayon sa New Zealand. Magandang umaga sa inyo dyan. <clears throat> Nagda-diet po na kayo. Nagpupuyat pa kayo. Ay, okay lang po. Uh, sapat pa rin ang tulong ko. Adelaida, hello po, hindi na toto. Mel Mendes Bulabos, no? taga-ubay, kababayan ng misis ko. Si Helen Serafica, good day to talking, watching from Ontario, Canada. God bless. Si Luz Mapa, taga-General Trias, no? Diyan sa Kamachili, subdivision. Si LG Naps, meron na po. Okay. Maria Filjan Tabayoyong, si Phil Jr. Tabayoyong, taga, sikat na ngayon yung Cambodia. Malapit na maungusan ng Pilipinas sa ekonomiya. So, Wilbert Laos, okay. Si Joyce Ilonga Vlog, aba, maayong aga si Imo Joyce. Mario Santos, good evening, Engineer Toto Causing, watching from Illinois. Wow. So, LG Naps, Eli Murillo, watching from Rome, Italy, o oh, Bonasera. Tapos si Francisco Campo Mangulamnan, ayun pala, na nakuha na to si Luz Mapa, si Mary Jane Dula, naka-mute yung kanina, Connie Kennedy. Tapos sila pa si Thelma Bonimi, soundcheck, okay, Peter Lee, okay, tapos si LG Naps, si Thelma Bonimi, Robert Ejen Santos, okay, nabanggit ko na kayo lahat at ngayon ay nakaisang oras at 17 minutes na tayo. So Ignacio Manlangit, as ito to, watching in Houston, Texas. Wow. Edwin Villafranca, Valeros, Tapag at Talino, at tunay na makabayan, ikaw yung katuto. Salamat po. At maasahan niyo po yan ang inyong pagkakilala sa akin. Si Rogelio Kaka, Tapado, sa Los Angeles. Si Crispin Rivera, uh, Mayak Abak, uh, Crispin. Uh, eh, kaya hanggang ngayon, tuwang-tuwa pa mga client ko na mga kabalin mo sa panalo. Hindi sila, man, hindi sila, man, hindi sila maniwala. Umiiyak sila lahat kung bakit sila nanalo. <laughs> Hulya pa. Good morning. Hindi na Kasi ingat po. Lagi kayo lagi. At, uh, and, uh, at kaya lang na sa bayan. Mabuhay po kayo. Maraming salamat sa ulit. Ha? Mayap abahabak. Um, magandang umaga. Uh, ano uh, ano pag-iba ka na... Um, naimbag na naimbag na na, na aldaw sa Ilocano ba so anyway, sa mga kababayan naman ni ni senyor agila din sa surigao uh, maradyaw nga aga sa inyo root sa mga kababayan ng misis ko sa bohol uh, maadyong aga maadyong buntag sa mga taga sibo uh, na minaw ron maayong buntag kaninyo tanan hinaot pang inyong pista diha Uh, sus, ka-artim po I-vlog na ako ni si Gwen Garcia. Pasensya na sa mga idol, ka-idol kay Gwen Garcia. Murag, ano siya? Murag, santo nga demonya. Nagpa-picture-picture pa, nagsulub-sulub pa, pa o murag santo. Nako, kaulaw eh. Kung sa man ang gobernadora ninyo, alisda na ninyo. Remy Yebra, uh, anak ata ito ni Gwen ni Kernel Libra na kaibigan ko. Si Good Morning Attorney uh, from Oy Team Anino pala to, Lady Shadow Channel. Oh, si Edwin Villafranca Valeros, no, si Ignacio Manlangit. So anyway, ah uh, hanggang diyan lang ng ano, ano pa ba babatiin ko sa mga sa mga waray, maupay nga aga, no, sa ano pa, sa mga ilonggo, maayong aga sa inyo tanan. Sa mga karaya, um, Uh, mayad nga aga sa inyo uh, kan <laughs> rugto sa sa mga kwad mga kasi nanay ko sa kalinog <laughs> kalinog lang uh, okay kay Santa Barbara